Ay mga bay, mga unta, tungsudan karon kay tilapia. Tilapia na kuan pus tilapia. Paliya na ay itlog, gulay-gulay sa ta. Syempre natay kuan dire, limnon. Mga unta buk. Busog ko. Pero may makabusog. Yan mga unta mga bay. Kumusta man mo diha? Dari okay lang gihapon, kinabuhi. Nga ang tanyo. Di ay kuan ka ng Ruskilios. Itais. Na. Muna surprise karong lawa. Lughang agla. Akong ipanghatag sa silingang uban. Uban mo silingan kaila ni. At bang na mo kaila sa tita sa Ruskilios. Kuha jud ko yung idea. Daghan kayo ni. Astem. Kanang naadiri 5 ka box sa gawas sa kong giandam. Kuni panghatag ugma sa mga bata sad nang hatag sa ko sa mga silingan. Ugma na maagi mga bata sa dunulan pod. Na mga nagpalod na ko upong pang dunulan. Giveaways. Sokhang. Ano kayo? Ay, lamas oh. Muna ang sokhang si promote ni Kuan at Charing. Muna akong negosyo din na Lapu-Lapu. Magsuri-suri pa ko sa mga tindahan kung mapabilin sila. Para usa ka bagsakan ba? Distributor Sokhang, distributor beauty products, distributor Ruskilios. Pohon. Kaon sa ko ako mag-live, kaon sa ako kay unya ako mag-live, muhuman ko kaon. Maluya. Grabe matong live, tinag-asay ba? Maluoy, masa kumubiya aning uban ni labi na magbagong sulod. Maluoy kumubiya. Na, from now on, I'm going to end my live streaming in YouTube at 11 p.m. 8, 9, 10, 11. 3 hours is enough. Na. Mega shout out sa lahat ng mga members ko. Sa lahat na naging close ko na friend dito sa YouTube. At sa Facebook, alam niyo na kung sino kayo. Thank you so much. Thank you so much sa suporta, pagmamahal. Higit sa lahat. At mega shout out. Eh, Diyos ko. Nabulunan. Hindi niyo ata ako mahal. Ayan. Nabulunan ako sa sobrang dami nagmamahal. Yun na lang. Ayun. Mega shoutout po sa mga members ko, lalo na yung gold member ko.
Kasi as I promised, na lahat ng gold member ko ay lagi kong isisigaw dito sa mga videos ko. Mega shout out! Number 1, Eliza Yonson, mga bay. Puntahan nyo, dikitan nyo si Eliza. Yung mga members ko, mga legit talaga ito, mga kapatid. Ito magandang dikitan. Number 2, Master Serious King. Yan. Maganda rin ang mga music ni Master Serious King. Yung anak niya kasi gamer yung anak niya. Kaya yon, mag-enjoy lang ano. Thank you so much talaga by Master Serious King. Hindi lang super chatters ka sa akin at sa mga ibang channels. Nagpa-gold member ka pa talaga. Thank you so much talaga, Master Serious King. Sa lahat ng tulong mo, araw-araw, pagpapaulan mo, salamat talaga ng marami. Suporta mo. Yan. Yung mga super chatters, mga kapatid, dikitan nyo talaga yan. Kasi pagdating ng araw, parang ano lang tayo ba? Parang nagro-rolling lang tayo. Mga super chatters natin, kaka mga legit natin ng mga kaibigan, sila kasi yan tutulong sa atin pagdating ng araw. Halimbawa hindi tayo gaanong malakas sa mga ads kasi hindi natin mapipigil yung ibang taong nanonood. Ini-skip nila talaga. Kahit sinasabi lang, hindi namin ni-skip. Hindi mo ma-assure yun eh. Pero yung mga super chatters natin, yung mga legit natin na kaibigan, sila talaga yung susuporta sa'yo. Kaya, mula ngayon, maghanap na kayo ng mga magiging close nyo dito sa YouTube, pagdating ng araw. Lalo na yung mga super chatters natin, sila kasi yung magme-maintain na mga sasahuri ng bawat isa sa atin. Parang tayo lang yung nagtutulungan sa mga sahod natin dito sa mundo ng YouTube, ganun. Shout out. Then number 3, Liza Clark. Yan. Thank you so much by Liza Clark sa lahat ng tulong mo sa akin, sa amin. Sa lahat ng pagiging mabuting tao mo. Sa pagtulong mo kay Kuya Charming at sa ibang mga ka-team natin. Thank you so much by Liza Clark. And of course, pang-apat, ito yung sinasabi ko sa inyong unknown, gold member ko to. Yung sa katagalan ng panliligaw ko sa kanya. Na, ano na natin, buyagig na natin yung channel mo. Para kahit papaano, ayaw niya talaga, nahihiya siya. Sabi ko, uy, wala vlogger nga mahihain. Sige nga, sabi ko, sige nga. Sagutin mo na ako, sabi ko. Kay ano, yung business ko yan na, siguro mga 1 month ko siya nililigawan. Bago siya bumitaw na, sige. Sige yung channel ko, gano'n. Thank you talaga. Siya rin yung sponsor nitong microphone ko. Yan, magalaw-galaw to, paikot-ikot. Yan, thank you so much talaga. Ang Pobreng Hilas. Ayan, siya yan mga kapatid. Super chatter ko rin yan. Thank you so much talaga by Ang Pobreng Hilas. Dito pa sa pag-sponsor mo ng Malag DJ. Thank you talaga ba? At itong panghuling nagpa-membro na gold member. Bago lang siya nag-start. Hindi ko pa siya masyadong kilala kasi bago lang siya nag-start at bago lang siya sa live ko. Pero siguro matagal na siyang sumusubaybay sa akin. Thank you so much. Mini Me and I. Yan mga gold members ko yan mga kapatid. Kaya yan, magandang dikitan yan mga kaibigan. Siyempre, ang aking silver members, thank you so much. Jesus Adriano Tong, Taligsik City, Vera Mall, my God, OMG, I'm so sorry. I will check, ha? Taligsik City, Vera Mall,
Elmer Tagubasi, Gracious Adriano Tong, ano kasi nililista ko mga kapatid. Dati si Simply Osda, kaya silver member ko yan mga kapatid. Charlen's channel din, hindi na siya nag-renew. Tapos si Simply Osdak nag-downgrade. Nasabing downgrade. From silver, bumaba siya sa bronze. Anyway, thank you so much pa rin, Simply Osdak. Kasi silver member kita. At ito si Gracious Adriano Tong. Bronze member naman to. Nag-upgrade siya into silver. Yan siya ang pumalit kay Simply Osda. And then si Charlie's channel, hindi pa siya nag-renew. Hintayin natin. And of course, Adonis on flute. From Australia with love. Oh my God, limutan kita ba yun? And Bing Villar. Yan si Bing Villar pala. Silver member ko pala si Bing Villar. Bali siyam kayo sa silver member ko. Pero yung dalawa sa inyo, yung isa hindi pa nag-renew. Yung isa nag-downgrade. So, meron na lang akong 7 ngayon. 7 na lang kayong silver members ko ngayon. At meron akong grabe. Meron akong 133 na bronze member. Thank you so much talaga mga kapatid. Ang dami nyo. Na sana wish ko lang talaga na mabalikan ko kayong lahat isa-isa. Kasi kailangan pala talaga na manood din ako sa video nyo. Hindi lang yung dumadalaw ako kasi promotion night. Kailangan ko palang manood talaga. Kasi pag hindi ako nanunood, pag second visit ko or third visit ko, wala na. Wala na yung subscription ko sa inyo. Bali, pumula na siya. Pumula na. Kailangan kong mag-subscribe ulit. Kaya kailangan, pag nag-subscribe kayo, kailangan nyo talagang panoorin, supportaan, mag-thumbs up kayo or thumbs down, no matter what, kahit alin dun. Importante nanood kayo, nag-bell on kayo, nag-like, at siyempre, kung maaari, mag-iwan kayo ng mga message dun sa comment section, sa comment box. Yan. Ang dami ko na sinasabi. Busog na ako. Kasi hindi kasi ako kumikilos, gumagalaw. Konti lang ang kain. Konti ang kain, pero tumataba. Naintindihan ko na yung mga amo ko. Hindi kumikilos sila gaano. Ang kukunti na kinakain, pero ang lalaki yung katawan. Pero ayoko naman matulad ng ganong katawan. Okay na to. Masaya na ako. And thank you so much sa aking kusinero. May uyab na pula. Nasa gilid-gilid lang siya. Siya ang nagluto nito. Sobrang daming oil. Kung kikita nyo. Oh, grabe maka-oil. Ay, sa kutsara na. Gamay ra oil book. You're fired. Magluto ba? Gamay lang oil lagi. Hasta prito. Mahal kayong oil. Bajita. Iguro gud magisa ang lamas. Na okay na kayo na. Diba? Ganyan din ako. Ganyan din ako pag maraming oil ang niluluto ko. Ganyan din yung mga amo ko. Kaya ayan, nadadala ko tuloy.
Nahawa. Pero thank you talaga. Yan, lagi niya ako nilulutuan. O, di ba? May tagaluto ako. O, hindi na kayo makakahanap ng partner sa buhay. Nagluluto, naglalaba, naghuhugas. Hindi ko na maharap yun. Uy, nahin pa kong nasikaso. Ito, mga ibang mga gawain. At syempre kayo, pag gawin ko kung ako na lahat-lahat, hindi naman pwede, di ba? Lalo ngayon, wala naman siyang ginagawa, wala naman siyang trabaho kasi wala na yung negosyo. Pagka may nag-order lang, ganun. Na magtulungan lang. Bawat isa. Hanggang dito na lang ako. Kahaba lang ito. Bye-bye!